Ayan, kinalbo ko na, sabi kasi ng mga ka-from the friends, tanggalin ko yung mga mga dahon, tapos putulin ko yung mga sanga. Kaya ayan, so gusto ko nga siyang tanggalin, kaya lang iniisip ko saan ko na naman ito ilalagay. So hindi na tuloy siya nabilog. Dalawang puno siya, Makati ito, siya ditong Makati sa akin. Tatagta rin siya dito. Ayan ka from di, kumuha ko ng karagdagan na tatalin ko dito. Siyempre, bagong tanim, didiligan para hindi masyadong mag-dry. Hello po mga ka-from-di, magandang araw sa inyong lahat. Ito, kakatapos ko lang na mag-trim ng aking mga Phocante plants dito sa likod ng bahay. At syempre, dahil wala akong ginagawang assignment dito sa bahay, ayan, pag once na naisip ko yung gagawin ko dito sa likod, sa garden ko, talagang gagawin ko kahit wala akong balak na gawin. Basta naisip ko lang na gagawin ko na. Kasi wala naman akong dito, wala naman akong pinapakisamahan. Ako lang din yung mag-isa dito. Kaya yan, nagagawa ko yung gusto ko. So, ay nga ka-from dito naman siguro napapansin nyo ito, matagal na itong, dito sa part na yan, punong-puno yun ng halaman hanggang dito sa may mga stones. Tapos, mga halaman dyan, nilalagay ko yung mga ferns, yung mga marona plants, halo-halo, tapos may bromeliads. So, ngayon ka-from-di, tinanggal ko lahat yung mga ka-from-di. So, minsan nagkakamali ako sa ka-from-di, minsan from-di. And, maghapon or kalahating araw akong naghakot ng mga dito ka-from-di, mga ng lupa galing sa kanal ulit. Kasi, dito sa lugar namin, ang hirap pag wala kasi kaming dito, wala kaming lupain dito na pwedeng pagkunin ng mga soil na pwede kong itambak dito, hindi katulad sa kanila. Sa ibang mga kapitbahay na taga rito talaga sila. So, ayun yung pinagtiyagaan kong hakutin yung mga buhangin na may kasamang putik sa sa kanal at inano ko dito, tinambak ko dito. Kasi diyan ka-from sa part na yun ay malalim diyan, kaya hindi ko naayos yung garden diyan, yung landscape, kaya palaging hindi parang tinatakpan ko lang yung lalim niya, kaya yun. At ngayon tinambakan ko na siya, so binabago ko rin yung dito ka-from yung landscape ko dito. Ayan, kinalkad ko kanina at ang kalat-kalat pa. Tapos syempre bagong trim yung mga mga Phocante, kaya magandang tingnan. Then, ayun nga ka-from yung ko dito, yung foxtail plants, ayan, bumalik na yung dati. Kasi dati, nandito yun sa may likuran ko banda. Nilipat ko dyan kasi natumba dahil nilagyan ng bakod yung dito sa sa may between my neighbor. So, nilagyan ng bakod. Kaya yung puno ng ng foxtail, natamaan, ang resulta na naputol yung mga ugat niya, tapos natumba siya. So ngayon nilipat ko siya diyan. Pero siyempre mas maganda dati. Bala kong magparami niyan kasi ang ganda niyan ka-from pag tinanggal mo yung mga dahon, tapos ang matitira lang yung mga bulaklak, ang gandang tingnan. So ayun ka-from ang gagawin ko dito dahil wala namang ginagawa dito, wala naman akong dito sa bahay, wala akong schedule, hindi ako makalabas kasi ang mahal ng gasolina, hindi ako makapagmotor, hindi ako makapamasyal. So ayan, ito yung gagawin ko dito. Ang itatanim ko dyan ay mga kutsarita, green na kutsarita, tapos halo-halo na kung kasi wala akong masyadong maraming halaman dito na kutsarita. Yung mga dati kong kutsarita lang, yun din ang ilalagay ko dito. So, gusto ko malinis yung dyan sa ilalim kasi ayan tapos papantayin ko lang naman siya para gumanda. Anyway, ka-from maganda na yung ko dito. Maganda talaga yung ko dito na yun na lang yung pinoproblema ko dito, yung part na yan. Tapos dito, naayos ko na yung
Ayan, dito kasi, dito yung nilalagay ko dito yung mga ano ko, mga philodendron, mga liquala plants, mga tinatago kong halaman dito. So ngayon, inilipat ko dun sa bandang gilid doon. So ang nilagay ko dito kaya lumuwang, naging mas maliwalas yung mga ferns. Pero hindi ko pa siya naayos kasi kakatapos ko lang tanggalin at inaayos ko pa nga lang kapromdi. So ayan, hindi ko pa na-arrange yung mga plants. Ito naman yung nanggaling ito dun sa may tinambakan ko ng lupa, yung mga bromeliads. Tapos yung mga ferns, ayan, galing yan doon sa yung mga ferns diyan na nagkakalat, galing yan doon sa may doon sa ginagawa kong landscape. So ito na yung mga halaman dito kaprom dinilipat ko dito. Ayan. Sobrang init ngayon dito kaprom di. Pero maganda naman yung mainit lang ngayon kaya medyo parang nalalanta yung mga halaman, pero maganda dito kapromdi. So lalo pag naayos ko na yung garden ko dito, so hindi ko pa naman siya fully na naayos. Yun nga, nagla-landscape pa ako dito at syempre pabigla-bigla lang yung isip ko na gagawin ko yung naisip ko. So ayan kapromdi, gagawin ko na siya. Parang kulang pa yung lupa kapromdi. So ito naman yung yung bougainvillea ko na ang dami-dami ko nang naubos na dito. Fertilizer. Pero hanggang ngayon, ayan, kinalbo ko na, sabi kasi ng mga kapromdi friends, tanggalin ko yung mga mga dahon. Tapos putulin ko yung mga sanga. Kaya ayan, pinutol ko na yung mga sanga, pero ganun pa rin siya. Wala pa rin bulaklak. Ito kapromdi, hindi ito pukin. So gusto ko nga siyang tanggalin. Kaya lang iniispusan ko na naman ito ilalagay. So hindi na tuloy siya nabilog. Dalawang puno siya. Ayan, aray ko siya matinik. Ayan. Pag tinanggal ko dito, siguro parang gaganda naman siya. Ang ganda tingnan kasi mas maraming umatatanim na halaman. Kaya lang, saan ko ito ilalagay? So pag-isipan kong maigi. So, ayan po kapromdi. Makati ito. Masyado itong makati sa akin. Tinanim ko siya dyan para matakpan yung ilalim kasi malalim. So, ang nangyari, parang nag-compress silang dalawa. Kaya yung ito, hindi na makikita yung view. Iniisip ko kung tatanggalin ko siya. Tapos, ililipat ko kung saan location. Meron na rin siyang dalawang puno doon. Kaya lang pag tinanggal ko yan, saan ko na naman siya ilalagay? Ayan. So, ito yung ginagawa ko dito. Pag kulang pa yata yung soil, maghahakot pa ako bukas. Masakit na kamay ko kakapala ng maliit na ito. Ng kamay ko, masakit. To mga kapromdi? Tinadtad ko na mga dahon. Kasi walang matapunan dito. So, ayun, maganda naman siya pang pataba. I-distribute ko lang siya. Tapos saka ko halukayin ulit.
Kasi kakahigin to ng manok eh. Pag nakita nilang may mga tuyong dahon. Tatadta rin siya ulit yan. Inano ko siya dito, inusog ko dito kasi ano yung paikot na ganun. So ito, pinaganon ko para malaki tingnan. So ayan po ka-Promdi, ready na magtanim ng kutsarita dyan. So yung tatanim ko yung ganitong kulay. Green siya, pero kapag mainit, nagkukulay maroon. Ay, nagkukulay neon, ganyan na ganyan. So ito. Yan, dyan ako kukuha. So, halos maubos na nga kasi tinanim ko dun sa ni nanay. Tinanim ko dun sa garden ni nanay tapos kinain lang ng mga pato. So, tapos yung variegated ko, ito na lang natira, oh. Tinanim ko din dun sa garden ni nanay. At halos wala na. So, pag nailagay ko yun dito, dadami ulit siya. At kasya pa naman yan ditong itanim. Ayan. Pero parang dadagdagan ko ng konting lupa kasi parang para doon sa gitna, medyo tumaas yung sa gitna lupa. Ayan, konti na lang naman dadagdag ko dyan. So, ayan. So, ayan po mga ka-Promdi, magtatanim na ako ng kutsarita. Bali, ang init-init ngayon, so binabad ko na muna siya, kinuha ko na siya kagabi, tapos binabad ko na siya sa tubig para pag tinanim ko naman dito, ay hindi na masyadong magkakonsume ng water kasi may water na siya. So, dapat yung lalagay kong stone dito malaki, kaya lang wala na akong malaking stones ka-Promdi. So, hinahagilap ko na lang ito. Mas malalaki pa yun nandito kaysa dyan. Mas maganda kung mas malaki. Pero okay lang naman yan kasi ingay ng mga manok. Okay lang yung bato dyan kasi tatanggalin ko rin naman siya.
Ang purpose ko lang naman para hindi siya halukayo ng manok. So pag mostly kasi pag bagong tanim, kinakahig ng manok, kaya ayun. Gusto ko nga lalagyan ko siya ng mga bato after ko magtanim. So ayun. Ito pala ka-from di na ano pala ito, na-teach mo siya na pabilog. Maganda itong gawing parang bula. Depende sa depende pag marami yung mo, talagang mag-ano siya, magsasanga tapos magiging ganon. Kung ititrim mo, magandang tingnan, mas pwede dito, pwede kong gawin dito. So ayun. Itanim ko na. Titipirin ko kasi wala akong masyadong ganito. Okay na to. Madali itong dumami ka-from D. Pero sa simula, siyempre nalalanta. So, ayan ka-from D, kumuha ko ng karagdagan na tatalim ko dito. Madali naman itong lumago kasi may mga ugat siya. Yung iba, talagang pinuputol ko lang. So, ayan po mga ka-from D. Siyempre, bagong tanim, didiligan para hindi masyadong mag-dry. So, ayun. Mabilis siyang mabuhay ka-from D. So, ayan nga, dapat na gawa ko na dati nung medyo maulan-ulan pa. Ngayon, nagsa-summer na. Painit ng painit yung panahon ngayon. Tatanggalin ko rin yung bato diyan kapag once na lumago na sila. Madali lang yan. Baka mga 2 weeks lang na siya. Kasi yung tinanim ko doon sa garden ni nanay, mga lang yun, mga siguro 1 week pa lang, na siya, lumalabas na yung mga talbos niya. Pero iba yung panahon nun kasi medyo maulan. Ngayon na tag-init. Parang kulang yata yung lupa.